Yun oh, gagaling oh. Sige. Sige go, isa pa, isa pa. Sige, jump. Bahi Resort. Salamat. Salamat po. Uy, aso. Aso. Grabe, bilis. Beautiful. Good morning from Cory Aquino Boulevard, sakop ng bayan ng Talisay, Camarines Norte. Beautiful beach, dami naliligo, ang dami rin bangkang pangisda. Yan oh. From Bahi, Bicol Natural Park. Ito tayo sa Environmental Rest Area Park dito sa Lupi, Camarines Sur. Ayan na. Ito papunta na ng Kamsur, papunta na to ng Sipokot, Naga, and then doon sa kabila ng tulay papuntang Camarines Norte, Daet. Yun. So papasok tayo dito sa Rest Area Park. May ilog dito. Tingnan natin. Yun, pasok tayo dito. Dito po nabayad ng ano, entrance. Lagi silang nagari, gusto mo na mahina. Sige po. Ay, presko. Sige po. Ano to? Bahi. Ayan o. Bahi Resort 101 MASL. Di ko alam yun. PABNP office. Mother 3 Bicol Abiki 115. Anong MASL? Bago Adlaw Kamsak. Ito. Information, Bicol Natural Park.
5,466.35 hectares. So 200 meters Bahi Resort. Yun doon, papunta doon. Time check, it's 10:25 ng umaga. Ito tayo, papasok ng Bahi Resort. Ganda. Mga huni lang ng ibon yung maririnig mo, kuliglig. Saka naggagandahang mga puno, ayan oh. Tapos yung lalakaran, pakita ko sa inyo. Ayan. So eto. Bahi Resort Pavilion. Siguro resort muna tayo. Laking puno oh. Ayan oh. Laking puno. Adun. Taas. Kawayan. Yun, pababa. Ay, mas ganda. Ay, maganda. Kablak ka po. Alanaw. Ay, ano yung San Jose Alanaw doon? Yun ang sentro. Ay! Yun oh, gagaling oh. Sige. Sige go. Isa pa, isa pa. Jump. Jump. Bahi Resort.
magsaya. Si best friend Jollibee narito na.